Hello guys! Magandang araw po sa ating lahat and welcome to my channel, ang Boy Next Door Leo. Guys, panoorin po natin guys ang love story po ng Mardy. Tutungayan po natin yan ngayong Sunday po sa GMA7 po. Papanoorin po natin guys. At hindi lang po papanoorin, marami po tayong matutunan, marami po tayong ma-inspire po tayo sa kanilang love story po. Oo, marami pong magsasabi na negatibo, may mga positibo po. Pero kasama po sa buhay natin yan. At least po, ang buhay nila, ang storya ng buhay nila po ay papapanood natin kung paano sila nagsimula, kung paano sila namumuhay, at paano nila kinukomfort ang bawat isa, at paano nila iningatan ang kanilang pagmamahalan. Yan po ang Mardy po, kaya po idol na idol po talaga ang Mardy simula pa lang hanggang ngayon po. Mabisi man ako, at hindi. Nandito lang po ako lagi sa kanila. Kaya guys, kayo guys, huwag niyo pong kaligtaan at huwag niyo po kalimutan guys, panoorin po natin ang love story po ng dalawa nating idol. Mariano guys. You and me all this time. See these tears that keep falling from my eyes, wishing that I never let you go, my baby. Take this heart, fill me with your love. Please hear these words of mine. Hear me calling whenever you're around me. I feel different in your arms with the way you touch me. I feel the love that lasts a lifetime. Your love so true, and I never knew that it's you and me all this time. Your love so true, and I never knew that it's you and me